guys, another day, another unboxing! Third unboxing na natin to. Sana makuha ko na si Blueberry! Ready na ba kayo? Let's go! Ito yung nakuha natin! Si Blueberry! Guys, sumakses na tayo! Nakuha ko na yung gusto ko! Guys, may 3 boxes pa tayo nito! Si Cherry, Pineapple, and Peach. Kaya, bili na! Bye!